Lagyan po ng solar-powered streetlights ang kahabaan naman po ng provincial road sa Barangay Bani, Bayambang, Pangasinan bilang solusyon sa madilim at mapanganib umano na kakalsadahan para sa mga motorista maging sa mga pedestrian at mga residente sa nasabing lugar. Sakop ng naturang daan ang bahagi ng BYB Metro. Ang aktibong pasyalan sa parehong mga bisita at residente hanggang gabi. Sang-ayon naman na ang ilang residente sa naturang pagpapailaw bilang visibility sa mga mahilig mag-jogging. Kaugnay nito, tiniyak naman ng nadumaan sa pagsusuri ang proyekto at maayos ang pagkakabit ng mga nasabing solar-powered lights. Ilang pambahagi ng daan sa sentro ng Bayambang ang mungkahin ng mga residente na mapailawan pa sana ng lokal na pamahalaan para sa kanilang kaligtasan. Inaasahan naman na magdudulot ang proyekto ng mas maliwanag at mas ligtas na daanan sa barangay na pakikinabangan ng mga dumaraan sa mga nasabing kalsada. IFM News. IFM News. IFM News.